Hello guys! Welcome and welcome back sa aking kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's episode ay isa na namang pangnegosyo recipe ang gagawin natin. Gagawa tayo ng twisted donuts or dito sa amin, ito ay tinatawag na shakoy. Di ako sure kung anong tawag ng donut na to sa inyo, so please comment down below. Ito ay half kilo recipe na perfect sa mga naghahanap ng extra income na hindi kailangan ng malaking puhunan. Costing and written ingredients natin ay nasa description box. Kung di nyo pa alam kung saan makikita ang description box, eto po yun. Click nyo lang yan, okay? So tara, let's get started. Sa isang mixing bowl ay pagsamahin lang natin ang 1½ cup of warm milk, 1 tablespoon of yeast, instant dry yeast yung gamit ko, 1/4 cup of vegetable oil, pwedeng butter or margarine, 4 cups ng all-purpose flour, half cup ng white sugar, you can adjust according to your taste, and half a teaspoon of salt. Then masahin natin ito gamit ang ating stand mixer. Kung walang stand mixer sa bahay, ay pwedeng mano-mano lang ang pagmasa. Around 9 to 10 minutes ko ito minasa using stand mixer. Kung mamasahin natin ito ng mano-mano, yung sa akin before sa half kilo ng harina ay inabot ako ng around 20 to 25 minutes bago ko nakuha yung elastic at smooth na dough. After 10 minutes sa ating stand mixer, lightly grease your working area with oil, din konting masa lang, at lagay natin ito sa isang greased mixing bowl and let it rise for an hour or until mag-double na yung size ng ating dough. Once na nag-double na yung size ng ating dough, lightly dust your working area with flour, then divide natin yung dough depende sa kung gaano kalaki ang gusto nyo na twisted donuts. Actually, dapat ay may kitchen scale tayo para uniform yung laki ng ating donuts. Pero dahil pangalawang sira na kitchen scale na itong na-order ko online, so tansya-tansya na muna tayo. Panoorin nyo na lang yung mga susunod na steps para masundan nyo ng maayos. Habang nagtitwist pa tayo ng ating dough, if you haven't subscribed yet, make sure to smash that subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Natin matwist lahat ng dough, cover and rest uli natin ito ng 15 minutes para sa ating second proofing. After 15 minutes ay ganito na ang ating mga twisted dough, super lambot na. So now let's proceed naman sa frying. Sa isang frying pan ay mag-init tayo ng mantika. Guys, dapat yung apoy natin ay medium-low heat lang. Huwag masyadong malakas. Soft boiling lang dapat yung oil natin dahil hindi naman crispy fried chicken yung lulutuin natin, kundi soft na donuts. Once na light brown na yung ilalim ay flip over natin at fry naman yung kabilang sides. Then repeat the procedure sa mga natitira pa nating twisted dough.
Once naluto na, drain the excess oil using a strainer or paper towel. Dito sa amin ay kino-coat lang namin ito ng white sugar, pero depende na sa inyo kung ano ang gusto nyo. Pwede nyo i-coat ng powdered milk or sugar glaze, pwede rin powdered sugar lang. Ready to serve na at pwede nang ibenta ang ating twisted donut o shakoy kung tawagin dito sa amin. Guys, napakalambot nito. Kahit malamig na ay malambot pa rin siya. Mabenta ito sa amin at kung gawin nyo itong negosyo ay hindi kayo mahihirapan dahil yung mga kailangan natin na sangkap ay madali lang hanapin at abot kaya lang sa bulsa. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba, depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa retail price na ating shakoy or twisted donuts ay pwede nyo dagdagan o bawasan, depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!